Hi mga ka-Ronbel! Happy Friday! TGIF gidron sa mga mamshi kawe klase ugma, makarelax na pud mo ugma. Another food for long life na sa takaron. Paborito ni sa akong sister mo tong lutuan ato siya, pasalamat kay siya man akong karelibo sa bagatiman sa akong mama samtang nag-duty ko. Pansit lovers gid ang mga Pinoy kasagaran, labi na kani Lomi. Magart heart na buto ang mata sa akong igsuon nga makakita ani. Lahi ito siya kay di niya isuwa sa rice, ako ka isuwa gyud ako sa rice. Rice is life pa ya. 70 pesos ito nagasto ani, good for 8 na. Kaya ding Lomi or Pansit Lomi kay originated in Lipa, Batangas kuno in 1968, invented by Kim Eng. Ingon sila ultimate comfort food kuno ni. According to nutritionrant.com, low calorie ni siya, low carb, low fat, and has average protein content. It has average density of sodium kuno, nya suitable kung nag-aim ka sa healthy o low sodium diet. Of course, it is reminded nga, eat in moderation sad. So, mao ni akong version sa Lomi or Pansit Lomi or Egg Noodle Soup. So, enjoy your Lomi with rice or no rice. Kung asa ka happy, so go! Happy lunch everyone! Bakit niya Ronbel Gums!